At dahil Sabado ngayon, I'll treat myself. Nagkikrave ako ng kape at ng Bicol Express. Kaya naman yan ang in-order ko ngayon, isang tiramisu coffee, tama ba? Masiram siya, like super legit and all. At syempre, ito na yung order ko. On top of this lying is the Maragamong Lechon Belly. So, tikman na natin kung lasang Bicol ba talaga siya. I guess masiram naman, pero iba lang talaga yung lasa kapag sa Bicol ginawa at Bicolano yung nagluto. From time to time, broskies, arog ng ginigibo ko, i-reward mo rin yung sarili mo. Treat yourself, ha? And after may pamanggihan, naglakaw-lakaw na ako sa laog ng mall. Super init sa luwas, kaya perfect talaga ito. And yung gayon talaga yung LED wall na yan, tabi apo. Moments like this talaga, yung tipong nakakakan mo na yung gusto mo, napupuntahan mo na yung kung saan mo man gusto, is a reminder for me na malayo pa, pero malayo na. Sa Reddit na bagay, pero something to be grateful for. Like super legit and all. Hello, that's me. At syempre, bago ako umuwi, punta muna ako sa grocery para bumili ng sabon. Grocery is the place to be. So, ito sa mga favorite na relaxing place ko. Uy, syempre, hindi pwedeng mawala yung mga mahamis like this. And it's time to make bayad like super legit and all. Thank you, miss. Grabe, super mahal na ng mga bilihin. Okay, booking na ako, pauli, finally. Ay, kagulpi talagang tao here sa Manila, maharasahas pa yung hangin. Yay, Kuya Rider is here! Lord, kayo na pong bahala sa pagbiyahe ko. Alam niyo broskis, every time talaga I make biyahe dito sa Manila nila, I can't help myself na maging nostalgic. Ang dami kong naaalala, like yung mga pinag-agihan ko nung nag-start pa lang ako dito sa Manila. Up until now, na-creator na ako and a radio DJ sa Love Radio Manila. More than 10 years na pala akong yaon digdi sa Manila. Naranasan kong maging attendant sa isang science museum, mag-mascot, maging bowling attendant, maging HR, hanggang sa na-promote ako, hanggang sa nagtuloy-tuloy, and nagkamata na lang ako, nasaro na akong DJ sa Love Radio Manila. Thank you, Lord. Kagulpi talagang surprises ang buhay. All you have to do is just keep on showing up and the rest will be siya nang bahala. O siya, lobat na din ako, and good night mga broskies. Ingat kayo lagi, lalo na yung mga artistang Arab ko na yaon digdi sa Manila.